Magandang araw mga ka-Gym Street Wellness. At muli ay meron tayong client, si Sir Richard. Siya po ay isang seaman. Kaya yun, pagod din talaga siya sa trabaho. Kaya nandito po siya. Ang pangunahing complaint niya ay yung kanyang lower back problem. O yung buong likod na rin talaga. Kaya itatry natin sa pagkakataong ito kung magbe-benefit ba si Sir Richard sa approach ng Gym Street Wellness, yung advanced stretching. Kaya sana ay mag-benefit po siya. Mahinga natin siya ng kaunting pananalita pagkatapos ng ating stretching kung ano ba yung kanyang naramdaman. Kaya sabi ko kanina sa kanya, tandaan niyo yung pakiramdam niya ngayon at after ng stretching kung ano ba yung pinagbago. Pwede na po tayo. Opo. Yan, gaya ng ating ginagawa sa ating mga client, initial touch muna tayo para malaman natin kung mayroong pain yung likod ng ating client. Pero siguro, nakatitiyak po tayo na wala na masyadong pain ito dahil nagsasauna na po si Sir. Nasaan po ulit siya na? Nandito po. Yan, i-advise natin yung ating client na mas lambutan pa kasi ito yung medyo masakit talaga na stretching pag ganito yung position. Laksan po ba? Medyo masakit na ito ng konti. Exhale lang. Yan, siya nakakaingat niya malalim na relax.
Supa. Lambot. Kabila po. Sambot. Makapit. Sambot ito dua. Yan. Yan po natin yung suba pa dito. Ganyan po. Sarap. Oh. Yan po yung ating advanced stretching na in-apply kay Sir Richard. Na-relax na siya sigurado eh. Kaya, yan, pwede natin siya mahinga ng kaunting pananalita kung ano ba yung kanyang pakiramdam sa pagkakataong ito. Sarap. Hindi po. Ay, wala pa ba? Parang gumaan pakiramdam ko. Yung una mong, yung dito naglagatukan, parang, alam mo yung parang nawalan ka ng bara. Ang gaano pakiramdam. Tapos dito, di ba pagka ano, parang yung stress yung ano mo bro, leeg mo. Yung pakiramdam ko parang, pwede na ulit sumabak sa, Para condition ko ulit. oo. Yun lang po, masarap, satisfied. Ayun po yung ating client, Sir Richard, no? Salamat po at naginawaan niyo sa ating ginawang advanced stretching. Kaya sa lahat po ng
may mga nararamdaman, any pain sa likod, pwede nyo pong subukin ang approach ng Gymsite Wellness. At paki-visit nyo rin po ang aking Facebook page, Gymsite Wellness Pa. At ganoon din po, paki-support nyo ang aking YouTube channel, Gymsite Wellness Pa, sa pamamagitan po ng inyong pag-subscribe. Hanggang dito mga ka-Gymsite, magandang araw sa inyo.